Good day, Madrid Nation! Welcome sa panibagong episode ng ating Madrid Tips. Stress ka na ba dahil kalahati na ng taon at masyado ng maraming ginagawa? Relax at mag-break muna dahil ito na ang Iwas Stress Tips by Madrid Philippines. Number 1 tip, have a quiet time. Uso ngayon tinatawag natin na 4 AM thoughts or 2 AM thoughts, which I already tried. And masasabi ko na very effective siya dahil magkakaroon ka talaga ng time to think about sa mga bagay-bagay, sa mga pangarap mo sa buhay, o sa mga pinoproblema mo. Pero of course, hindi ito advisable kung meron kang pasok kinabukasan. So you can always have a quiet time in your most comfortable time na wala kang ginagawa. Number 2 tip, exercise and eat healthy foods. Isa ito sa pinakamabisang paraan para makaiwas sa stress. Dahil kapag nag-exercise ka, hindi lang yung katawan mo ang na-workout, kundi pati yung utak mo. And yung pagkain naman from healthy foods, yung nutrients naman na nakuha mo from healthy foods, it helps your mind to be active. Number 3 tip, magpamassage. Alam mo, sa panahon ngayon and kahit saan man, marami na talaga ang massage spa dahil naniniwala sila na importante ang relaxation ng katawan at ng utak. Advice nga namin dito na kung maaaring mag-request ka ng scented candle and ang massage mo is soft massage lang. Yung tipong makakatulugan mo na lang. Number 4, mag-travel or mag-nature tripping. Sabi nga nila, pwede kang mag-backpacking or kasama yung mga friends mo. Dahil nga, nature really helps you to relieve your stress dahil sa mga tanawin na magaganda na pwede mong makita kapag nag-travel ka, and yung pakiramdam na you were able to accomplish or you were able to do something na gustong-gusto mo nang gawin before pa. And karamihan kasi ng mga kabataan ngayon is meron tayong tinatawag na travel goals, lalo sa mga millennials, di ba? Kaya nakaka-relax sa pakiramdam na napupuntahan yung mga lugar na gusto mong mapuntahan, especially kung malapit ito sa nature. Number 5, talk to your loved ones. Of course, open communication is really a key to relieve your stress, di ba? Dahil at the end of the day, pamilya mo pa rin ang lalapitan mo at hindi lang din yung sarili mo. And that's it for our Madrid tip today. And for more Madrid exclusive videos, just click the link below and follow us on our Facebook page, that is facebook.com/MadridPH, and subscribe to our YouTube channel, that is youtube.com/MadridPhilippines.